Hello Mangga Ka-Jots! Eto na nga, nag-road trip kami last December 2023 mula Manila to Mindanao at nung pabalik na last January, syempre dadaan ulit kami ng Surigao del Sur. Kaya tamang-tama na mag-side trip muna sa Bislig City bago tumuloy sa Lipata Port Surigao City para makatawid sa kainang Roro papuntang Liloan, Leyte. Galing kami ng Polomolog, South Cotabato, kaya it's a long 7 to 8 hours drive to Bislig. What's in Bislig? Nandito lang naman ang world-famous Tinuyan Waterfalls, kaya it is advisable to stay at Bislig for the night para maaga pa lang makapunta na kayo sa barangay ng Burboanan dahil halos 1 oras din ang drive mula sa Magta Hotels sa sentro ng bayan. 7 a.m. na kami nakaalis ng Polomolog sa South Cotabato, kaya 3 p.m. na kami nakarating ng Bislig. Tamang-tama ang pahinga sa hotel matapos ang mahabang biyahe. Ang Tinuyan Falls ay isang multi-tiered waterfall sa Bislig, Surigao del Sur sa timog isla ng Mindanao sa Pilipinas. Ang Bislig ay isang lungsod na kilala bilang booming city ng Bay. Ang talon mismo ay itinampok sa iba't ibang mga international travel magazines at mga palabas sa TV. Ang waterfalls ay may lawak na 95 meters at 55 meters ang taas o 180 feet na taas. Ito ay itinuturing na maliit na Niagara Falls ng Pilipinas. Ang Tinuyan ay isang whitewater curtain falls na dumadaloy sa 3 antas na may ikapat na tier na nakatago at mahirap akyatin at sinasabing ang pinakamalawak na talon sa Pilipinas. Tuwing umaga ay nagpapakita ang isang bahaghari sa pagitan ng alas 9 hanggang alas 11 bago magtanghali. Kaya't nasaksihan namin ang rainbow nang makarating kami doon bago mag alas 8. Malakas ang buhos ng talon nang makarating kami. Punong-puno ng tubig dahil kakabagyo lang sa Mindanao noong December kaya madaming naipong tubig mula sa mga lawa at ilog na source ng tubig sa itaas ng falls. Mayroong water raft para makalapit sa cascade ng falls sa second layer. Pero dahil sa lakas ng current ay hindi ito advisable noong time na yon. Mayroon din silang ino-offer na water massage. Mababa lang ang water curtain sa unang tier na makikita malapit sa entrance ng waterfalls. Mas maganda ang second tier dahil kitang-kita ang ganda ng water curtains ng falls na mas mataas. Dito rin mayroong water raft. Ang pangalang Tinuyan ay mula sa Cebuano word na ibig sabihin ay intensyon o sinasadyang gawin. Maari din itong maging kahulugan ng babalik-balikan. Ayon pa sa alamat ng Tinuyan Falls, ang mga katutubong taga-bundok ng Magdiwata ay inalipin ng mga taga-tribong galing sa kasukalan ng Agusan. Para makatakas mula sa pang-aapi, nagplano ang mga katutubo na magpahabol sa mga taga-tribo sakay ang kanilang bangka sa isang ilog. Nang malapit na sila sa tier ng falls ay nagsitalon sila at ang mga humahabol ay dumiretso pababa ng talon na ikinamatay ng mga ito.
Pero mas super ganda ang third tier na kailangang mong akyatin ng more than 100 steps sa gilid ng bundok kasama na ang steel bridge na tatawirin. Kinaya ko naman kahit may high blood ako, basta may tamang pahinga in between. Doon sa third tier ay mas solo ninyo ang view at walang masyadong tao. Kung magkukommute lang kayo, madaming bus mula sa iba't ibang cities sa Mindanao na may biyahe papuntang Bislig, lalo na galing Davao o Surigao City. Maraming hotel sa sentro ng Bislig, sa Mangagoy, na pwede ninyong pagpahingahan dahil halos 1 oras din ang biyahe ng mga trike at habal-habal papuntang Tinuyan Falls. Malaki ang naiambag ng turismo para maging city ang Bislig. Ngayon ay maroon na itong mall at iba't ibang commercial establishments. Maayos naman nilang napapanatili kalinisan at kagandahan ng Talon kaya di pa rin ito nasisira hanggang ngayon. Wala kang masyadong lalakarin sa Tinuyan Waterfalls dahil malapit sa parking area ay nandyan na ang Tier 1 ng Talon. Kita na agad ang kagandahan at kalinisan ng tubig.
Aakyat ka lang ng ilang baitang ay nandoon ang Tier 2 ng falls na may pagkahawig nga sa Niagara Falls ng Canada at Amerika, kaya siya tinawag na Little Niagara. Hindi katulad ng ibang waterfalls sa bansa na katakot-takot na lakad ang gagawin bago marating ang falls. Napaka-accessible ng lugar para sa may mga kotse at para sa mga public transport na tricycle at single na motor. Habal-habal. Hindi rin ganun kamahal ang entrance. Iba ang rate ng local sa dayo. Wala rin masyadong establishment at amenities sa loob ng falls, kaya napipreserve nila ang kaayusan at kagandahan nito. May mga picnic tables na pwedeng gamitin at kainan ng madalang baon habang nasa backdrop ang talon. First come, first served basis nga lang ang availability ng mga mesa, kaya mahalaga na maaga ka sa falls para na rin mahabol mo ang 9 AM na rainbow na isang amazing event sa lugar.